Kaya magandang umaga sa kanila para sa panibagong araw po ng ating online worship service this Sunday, May 3, 3rd of May. Tayo po muna yung mag-awitan at sa ating mga hymnals po, hymn number 49, Blessed be the name, sa inyong matahanan sa inyong unang tatapok na ating aawitin. Tayo po muna ay para ng inspiration, pagpupuli at pasalamat sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pag-aawitan.
Brother Tom, Come Thou Come, hymn number 26 po sa ating mga hymnals. Come Thou Come, hymn number 26. We're going to sing all the stanzas at sa huli po at tayo na ay tatay. I Surrender All, hymn number 496. We're going to sing the first and the second only, at after nito, we're going to have a mentor to all while the organs playing, kahit kayo magkaroon ng personal na prayer at Panginoon. 496, I Surrender All. Carefully. Oh, Jesus, I surrender. And trusting His presence Oh, Jesus, I surrender, Lord. I give myself to Thy love and power and mercy for
I have heard thy prayer, and I have chosen this place to myself for an house of sacrifice. If I shut up heaven, and there be no rain, or if I command the locusts to devour the land, or I send pestilence among my people, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, and I will forgive their sin, and will hear their land. Now my eyes will be opened, and my ears attend unto the prayer that is made in this place. For now I have chosen and sanctified this house, that my name may be there forever, and my eyes and my heart shall be there perpetually. Tayo po'y manalangin. Laka ng Diyos ng mga pangyayari sa lahat. Muli, salamat po na makapagdaos kami ng panambahan. No online po pa sa lugar na ito. Father, we pray for forgiveness. Yes, as all of us, filthiness. May we be worthy, O Lord, to call on the Father, O Lord, and pray before thee, and sing before thee praises, and glorify thy name. Maging karapat-dapat nawa kami dakilang Diyos. Layan po namin ang presensya para sa Espiritu Santo. Kapamagitan sa amin po, Panginoon, though ang mga kapatiran ng iba ay nagduroon sa kanilang tahanan po, Panginoon. Italin mo nga po sila, Panginoon. Kakapiling po namin, Panginoon, sa Espiritu, O Lord, sa pag-awitan, sa pagpupuri, at maging ready po, Panginoon, sa pagtaas ng iyong pangalan at pagsasalo-salo sa iyong salita. Father, we pray to be with them, O Lord, protect them as God protected us. Pray, Lord, na muli ang aming Espiritu kaluluwa, Panginoon, at patuloy musugin mo muli ng panambahan sa iyo. Muli, salamat po. Tukuban na nga kami ng iyong parang presensya. Sa aming parang presensya. Amen. I praise you, O Lord, my God. With all my heart, with all my heart, and I will glorify you forevermore. With all my Kuya-kuya, makapulot po tayo lahat. At tayo po muna yung mag-awitan muli. Bago tayo dumako sa pagpasa ng salita ng ating Panginoon. Like for River Glorious, sa hymn number 402, 402, awitin po natin ang kastansa at dalawang awitin po natin para medyo back-inspire tayo. Handa at puso. Like a river glorious, hymn number 402, we're going to sing the three stanzas.
repeated. Pawisan po natin yung number 330, why should he love me so? Bakit nga ba tayo mamahalin ng ating Panginoon? Just because we are lovable, di po, dahil sa awat at pag-ibig na Panginoon. Why should he love me so? Yung number 330, all the stanzas. At sa huli po tayo natin patayo. At tayo po yung mababasa ng salita ng Panginoon. Standing. Oh, how we have Amen. Pakinggan, oh, how he agonized there in my place. Why should he love me so? While we are agonizing dahil sa quarantine, dahil sa COVID-19, it is incomparable sa nararanasan ng ating Panginoon. Sa ating pong scripture reading, usapan po natin sa Genesis, chapter 15, kandi reading verse 20, isang talata lamang po. At dalawang beses natin basahin. Genesis, chapter 50, verse 20. Ganun po. Genesis chapter 50, verse 20, ang sabi po rito, sabay-sabay ko natin basahin hanggang basa. But as for you, you thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. Read po natin once more, Genesis 50, verse 20, very again. But as for you, you thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. Kaya paano sa pagbasa ng kanyang salita,
Ayun po ay bakit ko na po, kung tayo na singing number 275, The Mercies of God. Medyo parang lakas mo. The Mercies of God. Number 12, no? Mercies of God. For mercy is so great, what return can I make? For mercy is so constant and
sure uli ako sa mababa at biyaya ng namin. Tayo po ay may lahat. Tawagin po natin ang kapatid na group para malaki para sa mga kaloob. Malapit at bring me all the Jesus into the storehouse, that they may be made in thy house. And through me now there is, said the Lord of hosts. If I will not open you the windows of heaven, and pour you out of blessing, that there shall not be good enough to receive you. Pray in the nag-operate na ng collectors, Italian. Pula po tayo lahat at meron po tayong song offering, video song offering, at ito rin natin, set po lang po. Good morning, everyone. Tomorrow is the 80th birthday, and I pray Good morning, everyone. Tomorrow is the 80th birthday, and I pray unto God Dahil po kanina nakachat niya nagpapalaki. Good morning, everyone. Tomorrow is the 80th birthday, and I pray unto God for His kindness and goodness, faithfulness, for allowing us to be in another year of life. Surely God is faithful because aside from that, He also allowed me to enjoy 54 years of life afterward. Because
song is for the glory of God. Yeah. I don't know about tomorrow. I just live from yesterday. I can borrow from sunshine, for it's coming time to find. I don't worry or not future, for I know what is concerned. And today I won't be crying, for it knows what is ahead. Maybe think about tomorrow. I can feel to understand. For I know for tomorrow. And I know for myself. And the sun getting brighter as the golden sunlight shines. Every word is getting lighter, every cloud is silver line. Where the sun is always shining, there are beauty in the eyes, and the end of the rainbow, where the mountains touch the sky. Make me think about tomorrow. I don't feel understand, but I know it's tomorrow, and I know the voice in my head. I don't know about tomorrow. It may bring me poverty, but the one who feeds that fire is the one who satisfies me. And the heart that is my portion, may the food is flame of flesh, but it's spreading what is burning, and it's over to may you think about tomorrow. I don't seem to understand, but I know it's tomorrow, and I know for myself. Again. Amen. Purihin po ating Panginoon sa video of song offering. Nanginginang tuloy na birthday niya po bukas. Hindi po kaarawan. Kaya tayo po ito may lahat, pagkitasan ng sarili, kaya tumuli ang papalit ng Diyos. Kung ang makapangyarihang Diyos, makapanang Diyos, kapalang Diyos, Diyos na nagkukuntol sa lahat ng mga bagay at mga tao sa buong mundo. Papasalamat po kami o aming Diyos sa mga biyaya na binibigyan mo sa amin sa Pilipinas. O kami nga po sa mga salan niyo po ay pagbigay ng aming kaloob para sa inyong pangabiling tugan, gamitin tugan para sa ikakalako ng aming pong gawain dito sa inyong Lutheran Church sa pangunguna ng Pastor. Hindi kinaganayin namin yung pagpalain ang mga trabaho ng negosyo na inyo po mga pagkakat ang tanat kung ngayon po ang samantalat. Salamat ka rin po God sa mga hinubunga ng
Sobrang na aming bigyan ng pangkumpos sa paglaganap ng coronavirus. Salamat po at mas marami na po ang nakaka-recover dahil sa mga dahil namin po sa panahon, dahil namin po sa mga buhay. Dahil tuwing po once and for all. Kung ang dalangin po, salamat sa pangalan ng aming Panginoon. Okay, para sa ating preparation, okay po natin ang ating Divide ating 14.
only by His word. Dapat sifat sa pakikinig saya, kawin praktek kapag negeri. Minta magulit sa ating lahat, huwag natin pumuli ang ating Bible. So Genesis chapter 50, verse 20. Psalm verse 4. Genesis chapter 50, verse 20. But as for you, you thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. Therefore, ay po aming Diyos hindi na talaga na po, palamit, sultan, mensahe sa umaga. Naging po ang inyong po mensahe sa bawat puso at isipan ng mga nakikinig sa mga sagot. Kami po ng Great Falls Church, susang karin ninyong tao. Ganun din po sa kanilang mga tirahan. Nakikinig kayo, nanonood sa live streaming. Pinatalayan namin po ka, nanonood na po kayo sa nakita ng mga mensahe at salita sa umaga. Sa bawat sa pusa. Christ Jesus' name. Amen. Ang ating tema po ngayong umaga ito po, we must recognize that God turns evil for good, for His glory. Hindi po, dapat natin recognize na mabalik na rin ng Diyos yung hindi magandang nangyayari sa ating mga buhay para sa kabutihan para sa kanyang kalamanan. Pagkasimulan natin po, yung mga highlights doon po sa nangyari sa buhay ni Joseph sa kamay ng kanyang mga kapatid. The journey of the evil of men, which are his brothers, transformed to be good by God. Una-una, nagsimula po ito sa natin. Simula po ito sa Iglesia po. Bantayan natin po sa mali. Ako lang po magbabasa para sa ating pagpansin. Sa 37, nakita po natin dito, sa verse 37, chapter 37, verses 3 to 11. Ipila lang po tayo dito ng mga verses. 37 verses 3 to 11. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors. Ito po yung bagay kung saan dito nainggit yung kanya mga kapatid. And his brethren saw that their father loved him more than all his children. They hated him, and he could not speak peaceably unto him. And Joseph dreamed a dream, and he told his children that they hated them yet the more. And he said to them, Here, I pray you, this dream which I have dreamed, for behold, we were binding ships in the field, and lo, my ship arose, and also stood upright, and behold, your ships stood around about, and made obedience to my ship. And the Scripture said to him, Shalt thou indeed reign over us, or shalt thou indeed have dominion over us? And he hated him yet the more for his grace and for his grace. Para daw ay pinagyayaman kasi si Joseph. And he dreamed yet another dream, told to his brethren, said, Behold, I have dreamed a dream more, and behold, the sun, and the whole 11 stars made visions to me. And he told it to his father and his brethren. And his father rebuked him and said unto him, What is this dream that thou hast dreamed? Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee, to the earth? Maging
kanyang mga magulang. So, and his servant obeyed him, but his father observed the same. Ito po nagsimula ang inggit doon sa damit. Ganun din sa kanyang damit. Kasi makikita po natin dito yung mga highlights dito ay makikita natin kung paano i-promote ng Diyos from the pit to the palace. From being a shepherd to become the prime minister of Egypt. At dito sa chapter 37, verse 25 to 28 ay makita na po natin dito na siya na po ay bininta ng kanyang mga kapatid sa mga Arabo, sa mga Israelites. So, 39. 39 verses 11. And it came to pass about this time that Joseph went to the house of his mistress, and there was none of the men of the house. 37, 25 to 28. And they sat down to eat bread, and they lifted up their eyes and looked, and behold, a company of Ishmaelites came from Gilead with their camels bearing spices and balm. They were going to carry it down. And Judah said unto his brethren, what profit is it if we slay our brother? Take no sin is that. Come and let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him. For he is our brother and our flesh. And his brethren heard from them. Then there passed by Midianites to Chapman, and the remnant of Joseph out of it, and sold Joseph to the Ishmaelites for 20 pieces of silver, and they brought Joseph into Egypt. Kaya po siya napunta sa Egypt, kasi nga po, binili sila ng mga Midianites o Ishmaelites sa Egypt. At dito sa loob, nung nakapunta na sa Egypt si Joseph, maganda na sana yung buhay niya. Kasi binigyan na siya ng magandang trabaho ng Potiphar. Pero, saklap na naman yung nangyari sa buhay niya. So, 39 verses 11 to 20. And it came to pass while each time Joseph went to the house of his business, and there was none of the men of the house there within. She took him by his garment, saying, lie with me, and left his garment in her hand. And then he got him out, and came upon him, so that they had left his garment in her hand, and was led forth that she called unto the man of her house, and speaketh to them, saying, she hath brought a Hebrew to us to mock us. He came in unto me to lie with me, and I cried the Lord voice. And it came to pass, when he heard that I lifted up my voice and cried, that he left his garment with me, and fled, and got him out, and she laid up his garment by her, until his Lord came home. And she spake unto him according to this verse, saying, the Hebrew servant which thou hast brought unto us came in unto me to mock me. And it came to pass, as I lifted up my voice and cried, that the left his garment with me, and fled out. And it came to pass, and his master heard the words of his wife, and spake and then saying unto his son, did thou servant to me, that is not a scandal. And Joseph's master took him and put him into the prison, the place of the king's prisoners, whereby he was there. Sa buhay na ito, kasi napanatayan siya ng asawa nito. Kaya, balik na naman sa saklap ng buhay si Joseph. At pagdating natin sa verse, chapter 41, makita natin na pinanamot na siya ng Diyos. Chapter 41, verses 38. Pharaoh said unto his servants, can you find us one? This is the man whom the Spirit of God is. Kasi kung nangyari dito, alam natin na namula siya yung pagkakit ng Pharaoh at lumaba siya para hindi mamatay sa puto ang lahat ng mga tao sa buong Egypt, maging sa ibang panig ng mundo ng tayo. Kaya ito yung sinabi ni Pharaoh sa kanyang mga
servants. And Pharaoh said unto his servants, can you find such one as this, a man in whom the Spirit of God is? And Pharaoh said unto Joseph, for as much as God has showed thee all this, there is none to sow the straight and wise of the earth. There shall be over my house, and according unto the word shall all my people be ruled. Only in the throne rely the greater than thou. And Pharaoh said unto Joseph, see, I have set thee over all the land of Egypt. Na-promote dito si Joseph. Doon sa simula, doon sa masaklat na pangyayari, kunti pa siya mga naipin pa siya at nadalas sa Egypt. Maganda na sana yung trabaho na parang pagkatapos nagkaroon ng magaganda ng mga circumstances sa hanggang sumating yung time. At siya na po ay kinuha ni Palao na prime minister. At dito makita natin yung focus ng Diyos kung bakit ginawa. Balikan natin po ang chapter 50, verse 50. But as God meant to do to bring upon this day to save God's people alive. Pero ang purpose po kung bakit sa buhay ng mananampalataya ay kung may dumarating na hindi magandang pangyayari sa atin. Whether it is a moral leader or whether it is economic, God will see to it na gagawin niya ito para sa ating ikaw. Among the issue this pandemic brought about, example, ng pandemic, ano po yung nangyari sa buhay ng mga nananampalataya, maging sa hindi nananampalataya. Ang isa sa mga nito ay yung kawalan ng trabaho at yung pagkalubi o pag-stop o paghinto ng mga negosyo ng mga tao kasama na rin dito yung ating at ito po minsan yung mga tanong ng mga tao. Yung din, marahil sa ating mga kapwa ng what could be useful about closing one's God's foolishness? Anong ibutulot? Anong kabutihan? Anong mabuti dito kung nawalan ka ng trabaho? Kung nalubi ka yung negosyo? How can God use something that has been lost for this world? Paano gagamitin ng Diyos yung trabaho na nawala o yung negosyo na lugi na? Paano gagamitin ng Diyos? Ganito yung mga tanong ko ng mga iba. Kasama na rin po yung ating kapwa na naman. Kaya una makita natin katotohanan dito ay sometimes evil comes to our lives. Verse 28. But as for you, you thought evil against. Kaya hindi natin maiwasan ito. Kahit sino po na tao, minsan dumarating sa kanyang buhay. Pananampalataya ng Diablo, dumarating yung sabihin natin evil. Pag sinabing evil, it is either yung masamang ginawa ng tao o mga tao sa atin o yung palamidad na dumating sa atin. Whether it is even other people plan, ito ay dinano ng mga tao, or whether it is this evil comes from the devil himself. Wala pong binanggit ko may part dito si Satanas na po sa buhay ng Diyos. Pero makita po natin na bagamat hindi ko sinabi, masasabi natin na mayroong talagang part ni Satanas.
At dito makita po natin ang katotohanan din na it is allowed by God. Verse 50b to d. Verse 20b to d. But God meant it unto good to bring to pass as it is this day. Di pag sinabi ng Diyos na meant it unto good to bring it to pass as it is this day, it has an idea of employing God's providential power. Ibig sabihin po, ito ay may permiso ang Diyos. There is a providence dito. Pag sinabing providence, mayroon pong apat na klase ng providence ng Diyos. Kung ang buhay natin minsan ay nadadalaw ng kasalanan hindi maganda. When our life is visited by a calamity, o yung masamang plano na isagawa ng isang tao sa atin. Una-una yung tinatawag na preventative providence. God restrains man from the evil which man intends to do. From the very beginning, ini-stop na ng Diyos. Ini-stop na ng Diyos. Tinakat na agad yung evil na yun. Kaya walang resulta. Walang nangyari sa atin. Kasi kinat na ng Diyos agad-agad. At dito naman sa permissive providence, God sometimes permits him to take his course. So makita natin sa Acts 14:16. Dewag na natin po. Basahin na for time's sake. Minsan inaalam ng Diyos po na mangyari po yung masamang balak na isang tao sa atin. O yung kalamidad na lumako sa atin. Katulad nito, ako may pati. Ikatlo, directive providence. God allows evil, but directs the way it goes. Inaalaw ng Diyos itong kalamidad na ito, o itong ginawa ng tao sa atin. But it directs the way it goes. Pero binamin ang programa ng Diyos o parang dinadrive ng Diyos kung saan ito patungo. Pag inalaw niya ng Diyos yung masamang gawa ng tao o yung kalamidad na tumako sa atin, binamin ko rin naman kung saan ito. Kung sabihin, may control pa rin ang ating Diyos. At ang ikaapat, yung tinatawag na restrictive providence determines the limits to which evil and its effects may go. Dinidetermine ng Diyos kung saan hanggang yung kasamaan na ginawa ng tao sa atin. Kung ginawa o yung kalamidad na lumako po sa atin. Alam ng Diyos yung kanilang mga limits at yung effect sa atin. Kung sabihin, may control lahat ang mga ito. At lahat ng mga ito, itong apat na klase ng providence ng Diyos in relation to the evil that comes on our lives. God overrules them for you. Ina-overrules ng Diyos ang lahat ng ito para sa atin. When God permits it, give sure na maganda yung kalalabasan. So nga po, ito yung mga kasama natin, mga kapwa ng mga tayo natin, na nawalan ng trabaho. Sa hindi, wala na silang trabaho. Bigla. Ganun din yung mga negosyo. Dati-dati, sigla ng negosyo. Maraming mga customer. Maraming bumibili. Maraming nagpapagawa. Maraming tumatapilig. Tapos bigla na naman ito. God knows and aware of what is happening. Alam mo yung gusto ko. At siya ay aware kung ano ang nangyayari sa atin. Mas sigit na nakakaalam ang Diyos.
yung mga pag-aaral na mga estudyante, bigla na naglahin ito. Pararapa na ito. Wala nang pasok. God knows the limits or duration of the verse. Alam ng Diyos yung limit. Kung hanggang saan yung epekto nito sa atin. God knows just how far to allow it to go. Alam ng Diyos kung hanggang saan niya i-allow. Iinto niya na ba siya? O onti pa? God knows how much of it to prevent. Pag sinabi ng Diyos na tama na, tama. God knows how to make all work out for His own purposes. Lahat ng yan. Lahat ito po ay napapasok yun sa purpose. Kaya kung mas mataas na purpose ng Diyos kung bakit hinahayaan ng Diyos. Kaya in every evil, natin sa buhay na must always remember that there is always good for the glory of God. Kaya ito po yung katotohanan ng Biblia. God turns evil to good for His glory. Verse 20, to save much people alive. It is the purpose of God to better off the evil intention of man, or the devil, in order to show, para ipakita ng Diyos ang ito. Kung inayaan ng Diyos na mangyari kung ito sa atin, kung pandemic na, kung inayaan ng Diyos na mawalan ng trabaho yung ating mga kamag-anak, yung ating kapwa, yung tayo, yung kaibigan natin, at niya inayaan, dahil alam ng Diyos na ito po ay magagamit na ito para sa ikapabuti natin. Hindi para sa ating ikakasira, kundi ito pa ay higit pa mapabuti out of that. Para ipakita ang Diyos ang kanya pong kalawhatian. Pakita yung kanyang majesty. Para ipakita yung kanyang kapangyarihan. At ipakita rin ng Diyos ang kanyang gusto. Kaya huwag po tayong manghinawaan ng tayong muna ng pag-asa. Because sabi nga nila, ito po yung kasabihan. At the end of the end of the tunnel, there is hope. Yung Romans 8:28, alam natin po ako. Isahin ko na lang po. Romans 8:28. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Itong verse na to, Romans chapter 8, verse 28, ito ay may tutunan na isa po siyang synergy. Spelling ko ay SYNERGY. Synergy. Ang ibig sabihin ng synergy, ito po ay it is the cooperation or the interaction of two or more things. Ito ay cooperation o interaction ng dalawa o may pang bagay para mag-produce ng isang mas malaking bagay o sabihin natin mas yung resulta nito ay mas mabuti kaysa sa isa sa kanila. Halimbawa po yung sa pagluluto, halimbawa, pag kayo po ay nagluluto ng yung ulam na pinakbit. Pag pinaghalo-halo na yung mga gulay, yung sitaw, yung kalabasa, yung talong, yung kamatis,
Pag pinaghalo-halo mo siya, pag pinaghalo-halo mo siya, yung resulta po nito ay napakasarap na ulam. Mas masarap pa ngayon kaysa sa talong kung kakainin mo ng talong. Mas masarap pa ito kaysa sitaw kung kakainin mo lang yung sitaw. Mas masarap pa ngayon itong pinagbit kaysa yung kamatis. Mas masarap ito pa ngayon kaysa sa sibuyas. Ibig sabihin po, lahat po sila ay nagtutulungan. Yung mga masasayang nangyari sa ating buhay, ihalo mo na doon sa hindi magagandang pangyayari sa buhay natin. O ihalo na natin itong kalamidad. Ang resulta nito ay mas maganda. Sa ngayon, hindi pa natin nakikita. Pero, alam ng Diyos, na ito po ay ipapagawa. Dahil hinayaan niya itong mangyari sa buhay nating mananampalataya. Makataas po tayo na ito ay magdudulot ng mas mabuti kaysa doon sa dati nating buhay na walang pandemic o walang mga trial o problema sa buhay. The Godhead, the Father, our Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit will synergize to create new better things. Ito, involved na dito po yung Godhead. God the Father. Gumagawa na ang God the Father. Gumagawa ating Panginoon. Gumagawa rin po. Kasi po, kapag dumating yung ganitong mga pangyayari sa buhay natin, alam ng Diyos na ito po ay mabigat. Mabigat. Kaya kinakailangan tutulong tayo. At ang tutulong sa atin ay hindi lamang ang gusto kundi sila, the three persons of the Trinity. Ganun din yung sinasabi natin ito. Mahirap, difficult, hard, trivial things. Pag-iipaman ay kagagawa ng tao, iwan ang masama sa atin, o pagagawa ng kalantan. Pero kasi, di makakaasa sa tayo kapag hinayaan ng Diyos ang lahat ng mga pangyayari. Kung tayo mawalan ng pag-asa na ginatay ang alalahanin na ito po ay wino-work out ng Diyos para sa ating ikaw. At ang conclusion po at tignan natin po sa John 16, kung hindi po kayo dito yung verse 16, these things have I spoken to you, that in me you might have peace. In the word you shall have tribulation. But be of good cheer, I have overcome the world. Kaya ito po yung pag-asa po natin. Ito po yung nagbibigay sa atin ng confidence. Kapag dumarating po yung mga ganito mga pangyayari. Itong sinasabi natin, mabigat, pangyayari sa buhay natin, mahirap, and can see it, the evil thing that happened to us. Dahil ang lahat ng mga ito ay napagtagumpayan na ng ating Panginoon. Kaya ang sabi niyo sa atin, be of good cheer. Sabihin, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Huwag po tayong mawalan ng panghinaan ng loob.
Huwag tayong matakot. Ano po yung mga mangyayari sa atin. Nakita na ng Panginoon. Naranasan na rin niya mismo. Sabi ng ating Panginoon, I have overcome. Kaya dapat po tayo magtiwala talaga. Tayo po ay po ang Diyos sa lahat ulit sa inyong sakta. Tunay nga po, God, na kapag mayroon po yung mga hindi magandang pangyayari sa buhay mo, mawalan ng trabaho, malugi ang negosyo, mayroon po ang pag-aaral, kung ano pa man na masaklap yung tinatawag na mga hindi mananampalataya na malas sa buhay. Sa inyo po, God, ito po ay inaalaw niyo para gawain niyo ito ng mas mabuti. Okay. Alam niyo po kung saan ang hangganan niyo. Alam niyo po kung hanggang saan yung epekto nito sa aming mga buhay. At kung ito po ay naayon na sa inyong tinagda o plano for your own glory, ay sasabihin nyo na tama at matatapos na yan. Kaya po, tulungan niyo po ang bawat isa po sa amin na higit pang magtiwala sa inyo. Tulungan niyo po kami tumingin, O God, beyond all these trials, these hardships that comes upon our lives. O God, tulungan niyo kami karoon pa ng higit pang pananampalataya. Tulungan niyo kami, O God, na higit pang dagat ang aming kumpiyansa sa inyo, O God. Dahil alam namin, O God, na sa dulo nito, O God, ay ang doon po ang aming kabutihan, ang doon po yung magandang isip para sa lahat namin. Ito po ang aming hiling at salamat sa inyo sa tayong pangalan na namin, Panginoon sa Diyos. Sabi nga sa Romans 8:28, all things work together for good to them that love God and call the Lord for God. To put it in simple terms, all things work together for good to them that do not complain. Kasi more tayo nagpo-complain. No, then our love for God is shown by not complaining in the ating pagkakita. So, kung natin po yun, sabi ko ito, what you really synergy, fuck with, what arthritis. So, tunay po yun. Combining benefits ng bawat isa. Combine, so makes a big synergy. Kaya sa ating conclusion hymn, tayo po yung mawit, hymn number 584, Anywhere with Jesus. 584, Anywhere with Jesus. Going to sing the first, third, and the last. At sa mga tayo pinagin natin. Anywhere, we can safely go. Anywhere with Jesus, 584, first, third, and the last.
other people or rebel, or make it bad po para sa amin. As always, Panginoon, thou is good always sa amin. Turun kami, Panginoon, magputumplit at pagpuplay at patuloy na magtiwala, Panginoon, sa lahat ng bagay na po, Panginoon, rest assured po, Panginoon, dahil sa mga bagay na ito, it's not happening at under your noses po, Panginoon, and hindi mo po alam, but it is always under your control. God allows it, you allow it po, Panginoon, pagturuan kami. Kaya, Panginoon, di mawili ang aming mga isipan that soulmates sa kabayan ng iba, how they sacrifice the Panginoon. But Lord, O Lord, makita po namin ang mensahe na pinapadala na this pandemic na repentance para sa bawat isa. Panginoon, dahil namin bawat nakasatiran, hindi patuloy pag-ingat sa aming magkahanan, hindi patuloy natin na po ang bawat sa ang mga kapatiran po namin, ang mahal namin sa buhay na nasa front lines. We pray, Lord, na yung patuloy pag-ingat sa kanila, kaya po patuloy na magtaas ng antas sa kanilang student system, kapag hindi po sila hayaang maawa, maging kanilang pamilya sa pag-uwi po, Panginoon. Maging Panginoon, ganda at pag-tulis sa aming mga nakakatanda, sa mga senior po namin, and then, sa may mga places of position, Father, we pray na kayo rin patuloy magkarakal na talang katawang po ayan, pumasok at dumako man ang COVID-19 ito sa bawat isa, na patuloy na bigyan sa mga pang-kultural pang mapaglabanan ng mga pagkakilang mo. Kaya patuloy kami lahat natin, mga mahal ng tuboy at sapron, ang yung patuloy na pagkilos ulit, maging Panginoon kay Elise, dahil po namin maging sa protection sa kanya, maging din ang kanyang studying sa FDA Sigupap, trailer for the intervention, at kaya rin patulilas, maging kay Mama, ang saan ang clear sa sentro, that more than 1 million na po yung infected, at hundreds of thousands na rin po ang namatay just pay that was burden, ang hindi makawaan sa atin, ang kabingan rin po, maging si Axela, maging si Santi Panginoon. Like the Lord, ang yung pagkilos, maging kay Mary, sa kanyang work sa Oman, because pray ko Panginoon sa iyong pagbibigyan ng option to serve, kung kailan where to go, and not to go, we pray Lord, sa kanyang patuloy na magbigay katulong sa kanya, at patuloy na rin po namin ang ipatong preservation, maging papawag natin din ang kanyang mga sa buhay, maging sila ng sindihan, Panginoon, sa kanyang activation, we pray Lord, na kanyang patuloy katatagan sa kanya. Maging si Emily, sa kanyang may pinong Lord, starting her back, we just pray Panginoon, that just go away, we do right to Panginoon, at tulong niya siya maging sa kanyang condition to Panginoon, maging sa kanyang kagad sa kanyang ulo at ng Diyos. Protection din kay Joe, kay Aleo, maging ganyan kay Don, ang yung pag-iingat sa kanila, maging sa pag-igay, maging sinari, sa mag-igay pati sa Laguna, sa Valenzuela, i-repetition siya na lang marami. Kaya prayer for the family, maging Panginoon kay kanyang David, salamat na ka-founder siya, we just pray Panginoon, kanyang for the family, para sa mga putulad, ang balik at ang lakas at sigla, at ganyan din ang attention, mag-isa, kain, marami maging kay Merlin, Garcia, sa kanyang constitution, ituloy na kayo pagpipigay ng pagbilingan, ang balik at nakalakasan, hindi na po siya mag-bleeding, na-solusyon na lang po ito, and we continue to pray, ang kanyang biopsy that we put there, that's nothing to be worried about po Panginoon. At dadalangin po namin, maging sa po ang panalangin, ang ating pagabot, maging kay William siya Tester, ngayon maging si Judy, Panginoon, na maging sa dati Panginoon. Para salamat po Lord, this is your blessings, at ikinalaki sa mga pinang, at kaya maging sa mga tahanan po namin, ngayong patuloy protection, kaya patuloy na tumilas sa Panginoon. Nawa ang Lord, ang Santo ay patuloy na pilipili ng bawat isa, at patuloy na manangan sa iyong salita, manalangin dahil sa iyo, at give us comfort, makita na pa rin yung salita patuloy, at bibigay ng kasagutan sa lahat ng mga bagay ng sa aming Panginoon. Yan namin kung bawat isa, maging aming gobyerno, maging sa pagbubukas ng pag-ilit ng institute. And we pray Lord that this will itong coming 16 na pang-normal na lahat ng bagay at nawa ko na ng COVID-19 na ito ay papupawi na nga po Panginoon
alisin nyo po pala upang maging normal po. Yun na ang parang bawat sa inyo. Muli, salamat po pagkarayang bawat sa provide mo pangailangan at patuloy po ng protection na muli sa bawat isa. Para salamat po. Now, being that is able to keep you from fault, to present the focus for the presence very cheering joy. With all the wise brothers, with the will and majesty, with the inner power, from now and ever, and the people of God will say, Amen. Now unto him is able to keep you from falling, and to focus for the best of his glory in sweet Magandang umaga sa lahat. Sa ating pong routine announcement. Nagmulog lang po sila ng baka may pahabol po. Kapag-ilagin. Kaya sa ating pong birthday celebrant, of course, si Ginang Phil Unido, Tony Phil Unido. Bukas po ang kanyang paarawan, May 4. So, na lang po yung pagbate. Again, sa ito po pong paarawan, May. Si Maricel Peredelio, sino yun? Si Arisel, pwede niya po sa May 7, at sa Tagarel 7 din, si Paul Bryan Garcia, sino sa 7-10 sa next week na. Diba? Si anniversary nila, anniversary na datang May 8. Happy anniversary po sa kanila. May kapatid na Austin, kapatid na Dada. Mother's Day din. Magma-Mother's Day next week datang Mother's Day. But because of this pandemic, we're not able to celebrate, but each and everyone na lang po for next week. Ganyan sa ating salamat sa Panginoon sa song offering ng faith. And I pray for those who want to make a song offering, pwede naman po, no? Pwede naman po impronto, no? Tawag na kayo sa messenger, no? Tapos i-video kagad po natin sa ating projector. Pero din po sa Wednesday prayer meeting, again, sa Wednesday prayer meeting, bukrami na natin sa kagalatin sa bahay. Those who wish I pray, no, na testimony, it can be pre-recorded, na video or audio, at pwede lang po impronto. After ng kapatid ay impronto kanyang testimony. Notify nila ako, tatawag siya para put in order. At tawagan ko kayo para may natin, may isalang yung mga kutsara. So, ito po, salamat at puri po ating Panginoon.
at ang pagpapalakay ng isang ating bawat. We sing happy birthday. Happy birthday po sa Austin at kapatid. So, magandang araw sa lahat.